Kataan pa sa dala. Ako na ito mga dito malaglapas na ako. Buwing. So, Suruot, kakabsat. So yun kita ay ayam tayo ito. Ay. ay di lang kilala. Ay kahit hindi na. Rinig ba? Usog-usog na lang. Usog-usog. Abante. Bakit? Abante. Yan ang ibang tingin. Kasi yung madamuhan. Oh. Hindi nila magbangat ng lugat. Padyamang bunganga. Nakawig, nakamay. Naka-long sleeve na kambing. Sinupot ng ulo na ni Risa. Naka-pampers. Balot, akadukdo. Ako na. Balot, akadukdo. Para siyang naka-pampers na kabayo. Medyo madilim. Madit. Madilim? Ay, tarang. Buka ni Nanay Risa parang parachute. Parachute sa dagat. Baliktad. Paano baliktad? Doon sila. Dito? Nangalakay ko matituko yung anak ko. Dito? Hindi ganyan na. Voltahe. Sige, te. Ay, bulbulan na. Silipaw mo dyan karwarwa mo. Ay, karwarwa mo ulit daw. Ha! Ay, susumana na kalaba ka rin. Nakalaran! 2 liters, mama. Kakabsat, agrugi kami manan ititigiti umuna nga tattao. Ay! Ala, nagmayat eh. Kakabsat, agirugi kami manin iti ayam iji. Balikan. Okay mga kaabsat, kami na po ay mag-uumpisa at tara na't balikan ang ating mga laro na noong bata pa tayo. Gaya ng Patentero. patentero, washing to play, Washington. Sipa. sipa, Chinese girl. Street high. Ganun si King Parador. Ay, oo, ano, may ganun ano. siking na parador. Ay, oo, meron ba? Tapos yung si King Palda, ano ba yun? At saka, Yung bulan. bulan-bulan, Mau di agala. kinate, sa Ilocano mga kabsat. Natet sa Ilocano. Parinyo. Siya. Ang aga ni ma'am. Habol-habulan. Buya na daw. Ha! Ha! Salamat po Ma'am Teresita sa inyong panonood mga kabsat. Ma'am Teresita! Good afternoon. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, Ma'am Teresita. Ma'am, kapi tayo. Shout out sa iyo, Ma'am Hindi daw Teresita. niya narinig, no? Ma'am, hindi ka na sila ko. Nasa Central. Okay, ma'am. Central. Central. Oo. Yung ano na lang, para mas latel. Okay, kunin ko. Ala, ang ganda ng view. Ayun. View Ang is ganda the ng beautiful. View is the pa. Sabi. I-explain mo daw yung ayaw niyo din. Una, patentero. Hindi patintiro. Ano yung patintiro kabsat? Patintiro? Ay, hindi daw yun eh. Paano yung patintiro kabsat? Sige, saan? Naririnig ko yun. Hayaan mo na yung babo. Patintiro, di ba yun yung ano, yung Entrance. entrance. Yung ano ka, yung mag... Ilang player? Guguhit ka ng ano, 1, 2, 3. Apat. Kasi may gitna siya. Para siyang apartment na ganyan display. Tapos meron ka dito. Para Ayun. Ganun. Ganun. Oo. Tapos? Ayun. Ilang player? Bali, ang player doon, 1, 2, 3, 4. 5. Dalawa. 1, 2, 3. Dalawa sa harap. Hindi, isa sa harap. Hindi, dalawa pa taas. Dalawa pataas. Ay, Diba, dalawa tigit pa? dalawa tigit pa. Tapos yung sipa. Ano yun? Yung ano ba yun? Yung Tumayo may- ka, paano yun? Bakit walang yung kwan ha? Limbawa ganito yung sipa. Ano ka? Ito, kapatid daw. Ay, nako. Bato na yan, kapsat. Ay! Ate, kailangan. Ganito ang sipa na. Ganito ang sipa na. 1, 2, 3, 4. Hindi naman sipa ito. Ganyan o. Hindi sipa yun. Ano, pasig. Sitapak. Rong. Kabsat, maganda na naman itong yung pinuntahan
damuhan tampisaw. Sa umaga ay kapi, pero ngayon hapon kapi. Kapi tayo amin mga kakabsat. Malamina. Dito na lang. Oh. Hello, mic test. Hello. Rinig niyo ba ako? Cover. Hello ma'am. Oh, yan. Ay! Oh! Ma'am, dinig na po ba ma'am? Your sky, around the dark sun, never. Ay, nakita, daron na umutan. Wala to kulang. Yan, may bato. May bato sa damuhan. Magtampisaw sa... Niya pa DJ. Oh. Ay, si King Palda, ano ba yun yung... Hey! Ho! Si Chit. Ha! Ho! Hey! Paano yung si King Palda? Ano ba yun? Si Si King Palda. yung parang damit. Oh, na. parang damit. Parang damit na parang uniform. Parang gamit na uniform. Oh, drawing mo siya sa may lupa. Tapos. Tapos, yun. Bali mag-jump kaya tayo. Hay! Isa yung paa mo. Hindi yung gaganon-ganon. Oh. Ano to? Oh, sige. Oh. May hagdan siya. Oh. Tapos may parang palda siya. Oh. Tapos may rainbow. Oh. Rainbow connection. Punk. Oh. Ganon. Ang si King Palda. Ganon saan? Ha! Ay! Oh! Ma'am Barbie Lopez. Ma'am Barbie Lopez! Sige. Hello, Ma'am Barbie Lopez. Hello, Ma'am. Good afternoon po. Nagpapasalamat daw siya sa load, mga kabsat. Ay, natanggap na nila ni Ma'am. Okay. Siya yung nanalo noon, mga kabsat. You're welcome, ma'am. At sana sa susunod ulit ay kayo po ay mag-judgment. Yeehaw! Kape! Bulan in Ilocano. Circle, guguhit ka ng circle, tapos maghahabulan kayo doon, tapos may taya na ano, parang ano? Anong taya? Huhulihin ka. Taya huli. Kaya, out. Out. Out of stock. Bamboo rock. Nako. Kabago. Ay, my God, this is pala may kayo bigyan pa. Sige. Ano yan? Dem Spectre. Dem inspector. Team Spectre. Team Spectre. Spectre. Shout out sa iyo. Sa inyo. Sa inyo. Team Team. Spectre. Team. Ay, Team Team. Spectre. Inspector. Spectre. Spectre. Team Sipiter. Shout out sa iyo, Team Stipiret. Ulit. Nagalaya kami. Team Spectre or Spectre. English. Shout out to you. Shout out to you, Team. Team the third Spectre. Team Spectre. Shout out po sa inyo mga kabsat. Salamat po sa inyong panonood. Next. Tapos, ano pa yun? Yung kalderong basagan. Kalderong basagan meron. Then- Pag ba yun? nag-aaway kayo ng asawa mo, kalderong basagan. Hindi na laro yun. Away na yun. Sa akin yun. Ando na naman ang aking fans, si Alma. Ama. Hi. Na napakaganda Ay, mga nanonood po kabsat. dito mga audience namin. Mayroon po kami audience dito. Ay, natayin. Ay. Tapos yung ano ba yun, yung lata? Ano yun? Lata na titirahin mong, Sampa. ano? Paway lata? Paway lata? Hanga ta. Away lata. Oo, Ah, sa Ilocano, sampalata. sampalata po sa ano. Yung titirahin mo, tapos, yun ang ginagawan. Ay, ginagawan. Bang. Bang. Kakabsat nung kabataan namin. Bali, ang laro lang namin sipa. Naging bata nga ba, Kabsat? Hindi. Batang gulay po ako. Kasi hanggang ngayon, bata ka pa. Eh. Kakabsat, kaya hindi ako gaanong naglalaro
naglalaro. Bata pa si Nanay Riz kasi tumutubo pa lang kanyang mga ngipin, Oo, kakabsat. Hindi pa kumpleto, kaya bata pa siya. Batang bata ka pa, wala Ngipin ka niya pang ay ngipin. wala na. Tingnan nyo kabsat, isa na lang yung nandito niya. Kaya pag tinitignan niyo siyang kumakain sa Nanay Rizagon. Kasi isa Pero lang. kung merong mag-sponsor sa atin ng pagkain. Ah, Ay, Ay, talagang- madali. Oo, madali lang. Ang gumagal. Wala nang bungal-bungal. Oo. Halata kabsat, halata. lahat po sa kanya ay puro malambot na mga kabsat kasi hindi na kailangan panguyain. Okay, kakabsat! Pala kabsat. Ah. Yung, ano ba yung Bari, mayroon po kaming vlog na ginawa mga kabsat at mayroon pong nag-sponsored po sa amin na ano, mukbang, At bukingan. mukbang vlog. Ha! Street foods. Ha! Inggit kayo. Ha! kumain kami kabsat ng balot. Ah, Balot. At saka yung Ano yung may sungo-sungo siya? 1 1-3 old. Ay, sa prank. 1-3 old. At saka yung ano ba yan? Puwet malo. Malo. Puwet malo at saka helmet. Hindi yung helmet ng motor kakabsat. Helmet ng manok. Polo. At mayroon din kaming kinain ano, siomay at saka fries mga kabsat. Sponsored po lahat yung mga yon mga kabsat. Bali, Shout out natin si Madam. Ay, yung ganon. Adidas. Oo, yung kinain kong Adidas, yung mag-away silang ganun nung sa jogo niya. Ganun. Thank you po sa Goldie Wave TV. Gold with Goldie Wave TV. Hindi po kami nagpapaangat mga kabsat, pero support po namin kayo mga Yes, kabsat. sir. Supot. Supot. Sir, pasensya na. Gawa ko sa pagkain. Ay. Sabi ni mama, support namin kayo, sir. Support po namin kayo, sir and ma'am, and to the... Okay, so shoutout po ulit sa nag-sponsor po sa amin kay Ma'am Dili... Ma'am Crystal Joy, Rose. Crystal Rose Gayo na napakaganda po mga kakabsat. Pinisit na, hindi sakak, nasakitan ako. Kakabsat! Ah, Kasi binunot ko yung kursing-kursing ni Papa Ant. shoutout! Naganan. Ma'am Crystal... Joy, ay Crystal Rose. Shout out sa iyo, Ma'am Crystal Rose Gayo. Gayo. Siya po yung may-ari ng nagpa-sponsored po sa amin at ganoon din sa kanyang mga crew. Mga Pangalan crew. ng kanyang store. Shoot Chutita. Ay, Shoot Dreamins. Tayan? What you... Food enthusiast, mga kabsat! In English, imbitahin mo, tol. Na. Come, people. Come, people, are you to eat to the food, Tricia? Ay, Food enthusiast. come to eat to food in Tisha. Enthusiast. Ticia's Enthusiast. enthusiast at home. At Na- Baki. At Baki. Baknotan lang yun. Kaya ano pang gagawin niyo kakabsat? Puntahan niyo na, masasarap ang pagkain nila doon. Opo, So, mga abangan nyo kakabsat ang ipupus na Kaming vlog mga kabsat. Bari ito po yung first na vlog na year 2021 mga kabsat. So, abangan nyo po mga kabsat. Mayroon po kaming bagong intro doon mga kabsat. So, abangan nyo ulit. In English. In English, you abang, ay na.
better watch out. You better watch up. You better not try. And coming to town. Santa Claus is now or now na. Naka. Oh, Ah, balikan natin yung mga laro nung nung kabataan ninyo. Oh. Kasi nga kapsat, ang laro po namin noon, may Chinese bamboo. Sa Ano ba yung pangipin. Chinese bamboo? So, ano ba yung Chinese bamboo? Ay, Chinese bamboo. garter. Chinese. Bamboo. Oh. Ay, Chinese garter. Chinese garter is a prank. Oh. Prank again. Ah. Oh, may Chinese garter. May Chinese garter. Diyan ay linag tubag eh. Sudugo. Ay, Luksong. tulot. Luksong kaway. Luksong kaway. Ay, dahil mo luksong kawayan mo tinikling. Luksong tinik. Luksong tinik. Luksong. Ano yan? Luksong tinik. Jepin. Di ba yung luksong tinik yung may tinik? Ay. Ay, Diyan ko ah. Yung linag tubag eh. Luksong baka. Luksong. bakos ka. Luksong kabayo. Luksong. Kabo. Luksong ba? Yan luksong kabayo. Mabilis ako. Aray. Ano yun? Tayo. Mabilis yung kabayo kasi ikaw natuya. Natuya. Kunanan na walang reason eh. Kaladaing yan. Gumagano yung bunganga ni Nanay Rizal. Ano tayo? Ano tayo daw dyan? Ah. Tapos yung din yung ano ba yun yung Lata. lata din yun nga ginagano. Yung tumbling. Yun nga, yung Ay. sampalata, tumbang prisaw. Yun, Tumbang- isa. Sumo lang diyan? Ano Oh. ba? Paulit-ulit na lang. Kasi hindi na ako nakapaglaro nung bata ako. Mm. I'm my always child. Hmm? Paano iyakin ka? Before now, I am. I am the ninja kids. But What? I'm study. Apo? Study to I English. Apo, data naglaing. Ay pulpul. Saan ka nag-aral ng English? Ha? Saan ka nag-aral? University of Hip Hip. You know that? Oh, where? University of Hip Hip. Hip Ano, Hip. ano yung mga words na natutunan mo doon sa FF? Oh, University of Hip Hip. Oh, ano? Like, Ay flying saucer. tayo? Flying saucer. Ah, Yung flying saucer ko yung mga... mga plato? Oo. Mm. Pag hindi ako nakahugas. Mm. Flying saucer. But my boyfriend is cats. Oh, that's why it's just not bro. That's why it's not broken heart. Lagi. Bang, bang. Hay, Ay, hay, sus ako. hay. Kapsat, Ah, thank you to all watching again. okay, basta The other people around and around the world. Apo. And the Philippines, India, Katanduanes. Catanduanes, Luzon, Mindanao, China. China, Thailand. Thailand, Guam. Guandam, Guam. Guam. Guam, Canada. Ano ba yan? Germany. Germany. Hong Kong. Saudi Arabia. Sotanghon nga. Hong Kong, And, and my life, okay. And other. Philippines, and the other network, Smart Globe, Sound Talk and Text, TNT, T. Ducks ka. So mga kabsat, gusto nyo bang itry namin mga kabsat ang mga laro namin nung bata pa kami kabsat? Nung bata pa kami ay masaya kami. Hanggang ngayon ay masaya pa rin kami. Yun lang ang bunganga niya ay Ah. singing so, bugbog.
Lain ako. Na. Lutsong baka. Ay, natin. Luksong baka. Ay, luksong kambing. Anong, ay, di ko kabaliw. Ay, Ay, nang luksong kambing. Ate, ito luksong kambing mo. Luksong baka. Luksong baka. Kakabsat. Ah. Invite Oh. niya. Kakabsat. Hmm. Nangay. In English. In English, watching you. Watching Yeah. us. Watching us. What's us? To the Luksong. Luksong kawas. Lutsong papon. Watching us to the lutsong, ay, Baka. lutsong baka. Baka, kalabaw. Anong- Baka. Kasi na lutsong ay. Hindi. Paano? Ah. So. Pasok ka. Hinihintay ko ang damdamin mo para sa aming tatlo. Okay, so sisimulan natin mga kabsat. Ang luksong baka ay isang tradisyonal na laro na nangailangan ng 3 hanggang 10 manlalaro. Lutsong baka. Ay. Ay, tapo. Kasta sa dito. Wag, basta. Oh, gay. Sino ti mo na? Check mo lang to kanyam. Kumpet. Ay. Kasi kalag tunmin ah. Pag ginagana mo. Ikaw yung ganyan. Tapos pagsandagan ng Wag. parang kaon. Awan. Kayan. Huwag lang matukol ang ngipin mo. Go! Kumpet. Kumpet. Pet ko. Wala na ninalay mo. Okay. Paya. Ay, katay natin. So, taya po si Nanay Riz mga kabsat. Oh, sige na. Bisa na natin. Magtinda ka. Dadar, anda malagtaan ang katarga. Oh, kasi mo. Basta. Kasta. Naturugan. Naturugan kabsat. Oy, kalding ginay. Punta, upo. Lumayas ng mga bungaw. Oh. Oh, ganun po. Oh, next, second. May nakautot mga kabsat. Tapos, Next, three. ano? Ano ka? Jay. Patalon na ako dyan. Talon garos kang baka Baka kung kumakaya. Ngayon ka lang din. Si Uncle Ating lang ganun oh. Si Kung na Baba lang yung tatalon. taya, papaan. Oh, sige, ko na lang yung taya. Lumangag lang to datan ni bro. Oh, basta na oh. Berto. Ay, Mas mababa. ano? Ibaga mo natin. Yan. Oh! Ay. Kaurmat! Oh, next. Ibaga mo. Mahina kasi. Kakabsat. Hindi na ako kasali doon kasi 52 years old na ako. Baka mabalin ako ng buto kakabsat. Natras yung tinanay. Oh. Kaya. Oh, sino na lalaw? Oh, try ko. Magaling ako. Oh, matangkad. Nako. Nagdakto. Nako. Kagano na dito. Second. Ayan. Baba. Sige ba, itiri. Babang pa ya. Oh, go. Madali ka kaya. Ayaw. Ano lang kaya palas? Gura, wait lang. O stretching. One.
Mababa pa. Yan. Oh. Ang galing ni Papa Ang. Yan po kabsat. Galing ko po. Oh. Yan po ang luksong baka mga kabsat. Comment ka naman. Ano yung cellphone na dyan? Ay. Ay. Okay. Nasaan na yung bato natin? Ng pisang gira eh. Ah, Luksong doon. patintero kayo latan. Ah. Sino? Ah, sige. Extra mau kaya na sila. Nain na. Madam Alma, Kaya wag na. gusto mong sumama sa laro, bawat laro? Kaya mo yan? Ay, mahina ang tiyan mo? Malaki ang tiyan mo? Hindi, makikita ka na sa buong Luzon, Mundo. Visayas, Mindanao. Oo. Makita ka pa ng kapatid mo doon sa Arabia. Japan, Japan. New York, Saudi. Saudi, right. Ah, Yung sipa naman, kamsat. mayroon ba tayong sipa dyan? Yung, ay, Ah, sipa. ay, Dami magnagagin. Nako, makita pa na niya. Okay. Bali, Kasi makita. saan po gawa ang sipa mga kabsat? Sa amin kasi noon, ano to? DIY, do it yourself. Yes, ano buli. Tapos may Hindi. Yung butas sa gitna. Tapos ikaw naman yung kanang wrapper ng candy. Kaya ng snowbear. Yun po, doon. Noon, bulaklak, yung gumamela. Bulak. Oo, ganun din. Demutot. Uy, yung manang risa dyan. hindi ah. Anong bulaklak ng mananay mama bimot? Hindi makinig. Kami yung double. Tapos, Ha? Anong shot mo ka no? sino? You're Mr. of Cost. Ay, sige na! Hindi pwede Mr. mo kung makisumo lang. Nyamot. Okay. 1, 2, 3, 4. Shout out sa'yo, Mr. Jose Carreño. From Germany. From Damam. Samdam. Samdam. From German. Namut. Germany. From German house. Saudi. Saudi Arabia. Okay. Paano ba yung pagsisipa? Ang paglalaro po ng sipa mga kabsat ay bali inihagis tapos parang ginaganon. Anong tawag dito? Ano? Sipa. Dito kayo, dito. Huwag kayo dyan sa likod dito. Ay sige, ay sige. Uray, uray. Sige, okay lang. Hey! Shh, Ano shh. yan? Diretso nyo. Tapos Dalawa ba yun? Yung sipa? Pwedeng Dalawa yun tatlo. kasi tatlo ba? pwede 3, 4. Depende sa kwan. kahit ilan. Kahit ilan natin Oh, mga sige. kabsat. Gawin natin ang sipa, kakabsat! Sino mauna? Wow! Sino mauna magsipa? Ako ang sino? Marunong! Ako! Ikaw! Unong si Naneres. Marunong ka na nila? No. Hindi. Nako, kami na lang. Ikaw ang magkakats. Oo. Oo, ititignan. Referee. Oo. Yun, ganun. Sige. Ito yung alam natin manang. Kakabsat. Bali, ito yung gawa ng DIY. Ayan. Yan kakabsat gawa sa plastic at saka token. At saka may guma siya kakabsat.
Pero ako hindi ako nagsisipa ng ganito noon kakabsat. Basta bulaklak lang yung gumamila. Ikaw kakabsat. Nagsisipa ka. Oo, para siyang tumboy noon. Bali nung kabataan po namin mga kabsat, naglalaro po kami ng sipa. Habulan doon, lalo na po nung elementary po kami kabsat. Yan po ang laging nilalaro namin. Di ba ganito? Oh, yan. Go. Ay, Oh. sasapaw. Sos, dagdagsang. Nagdagsin niya pusit niya datan. Ay! Tapi nagdagsin mo tabaran na ngayon. Sos, apa ko plapataw. Parang pusik. Pusik. Para siyang pusit. Parang pusit na buntis. Ah. Oh. Tapos ito sa ano pagdating ko. Ganyan. Ganyan. Hindi, nahihirapan ako sa ganyan. Sige. Ganito sa akin. One. Ano, galing. Mayan. Hindi gamin na, mabantikan. Nana. Kasi siya po black magic. Ano lang yan? Buwelo yan. Buwelo. Hindi, black magic yan. Oh! Hindi. Yan. Ganda na dyan. Ipasam. Numalal. Saan? Nagriga na. Tigas ko yasin. Ako? Ala, lala ka. Ala, adi. Okay na. Tayo. Inlisik. Sige, diretso mo lang. Tignan yung kakabsat si Papa Ant. Sige. Makita ba dito? Ala, cellphone. Hindi rin. I-straight mo. Dito. Hindi ko at... Okay na. Basta na eh. Ha! Hindi, cellphone. Oh. Doon banda kasi. 1, 2, 3, 4. 5. Ay, Gwen. Ah! Dito yung magkasima natin. Dito kasi. Sige. Ay, paramihan. Mabuti. Oh, yan. Oh, ilan? 8. 8 sa akin. Sino na dis mo na? Eh, bakit? Ano Sige mo kasi ka na. Ako rin? Oh, paramihan. Nino. Wala na, hindi ako naglalaro ng ganun. Ay, Diyos ko! Oh, paano? Oh. Eight. 8 sa'yo? Oh! Ano nagriyaman? Talo sila! Talo! Hindi, oh, nagrigat, oh. Pag ganyan siya, oh, dito, oh. Nagriyaman. Oh, siya ang galing, oh. No. Nakaw naman. Tulak ka na! Stay there! Okay, solo mo, solo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ang galing! Ang galing ni Mama B. Kayang-kaya ko yung kakabsat. Pero hindi ko kayang ganyan. Ako na. Ay, datanay. Oh. Wala na. Wala. Nakakapagod yung mga kabsat. Pero dati kaya. Dati, nung... Kasi may edad na po kami ngayon. Siya ay 92. Bakit ilan to? Ano, 92? Siya ay 92. 70. 16. Yeah! Okay. Na. So kayo mga kabsat, nalaro yung mga nanonood yan mga kabsat. Yung Sipa, Loksong baka. luksong baka, Yung kagaya ng ginawa namin kanina. luksong baka, mukhang tilapia. Siya naman ay kabayo ka. Nakangangang kaway ay. Kabayong nakanganga. Naisasapaw, datar ay. Pagbato na, bato ding, darno. Hmm? Tapos,
So, comment lang kayo mga kabsat kung nalaro nyo na po yon mga kabsat. Dahil nakakawala po ng hininga. Nakakahina. Nikaw. Pero, Ang enjoy. saya. Sabi Masaya na pa Ella, siya. hindi ka daw dumaan sa pagkabata kung hindi ka naglaro ng Yes. sipa. Oh. Sipa, mga laro nung unang panahon. Opo mga kabsat. Dahil si Nanay Riz, dumaan siya ng pagkabata hanggang ngayon. Bata Batang pa rin bata siya. pa rin. Hindi pa kumpleto ang ngipin. Na-stuck sa pagkabata. Yun. Yun. Tinanggal na niya ng brace. Kasi baba at nga to. Ay, baba at saka taas. May brace siya noon. Mhm. Pero ang brace niya, kinuha niya sampayan. Alambre. Alambre. Lapit ka dito, Alma. Lapit ka. Lapit ka at tayo magsipa. Siguro. Anya pa, DJ. So mga kabsat, comment lang kayo kung ano pa ang gusto nyo i-try namin na laro nung bata pa kayo at kami rin bata pa rin. Try namin kakabsat kung kaya pa namin. Oo mga kabsat. Para sa inyo. Ang laro na ito. Hmm? Next time na yung mga indoor games. Next time na po yung mga indoor games mga kabsat. Gaya na. Gaya ng Jackstone. Chapstoy. Jackstone nga. Jacks. Jackstone. Jackstone. Pick up lines. Pick up ticks. Pick up. Wow, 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 wow. Pick up. Pick up sticks. Oh, yung ano, ano to? Diyan, wara. Mm. Tapos, Tapos pick up ka ng isa pag pag gumalaw yung kasama, out ka na. Oh, di ka oo. Kasi marami na kasing, modern. oo, Modern modern dance. na laro. So, atras tayo ng kaunti mga kabsat. Kasi, Aray ko po. aray ko pong sing-sing. Alasing-singan. Okay. Sige, okay lang. Hmm? Ah, O kapos. sakit luntog sana. Sakto dito. Sige. Ay, ay, ay. Oh. Eh, pero ang ganda-ganda ng view natin. Oh. So mga kabsat, yung trompo, nalaro nyo na ba mga kabsat? Ano yung trompo? Trompo, kampuso sa Ilocano. Yung kampuso. And English, Turn around. turn around, Turn around hard. go. Yan yung Hard ano. na kampuso. Bali, salitain ng mga magulang noon. Ay, ngayon pa rin. Ah, Halimbawa, ikaw ay palagi doon ka sa loob ng bahay, ikaw lang yung palaging nagtatrabaho. Sabi nila, para daw sila yung trompo na paikot-ikot. hindi pala. Ano yung pag-English ng trumpo? Trompo, hindi ako alam. Ngayon ko lang ito. Spin, Spin, awin. spinawin nga. Yung Trompo. ano, kakabsa tanong yung English nun, yung ano, yung trompo. Trompo? Mm-mm. Trompo po! Trumpet. No. Oh, sabi ni Oh, ma'am. Mr. Carreño Jose, Hmm. pakihulaan nyo nga ang kakabsat ang Adidas ang hindi nakakain, saka na yung premyo nyo. Ano doon? Watch. Adidas. Sapatos. Bakit? Anong sabi? Yun eh. Sabi ni Sabi ni Sir Mr. Jose Carino. Anong sabi niya? Pakihulaan nyo nga ang kakabsat ang Anong Adidas ang hindi nakakain? Sapatos. Hell. Hi. High hell. Sapatos. Sapatos sa kanila. Sapatos na rin ako. Baka mawalan ako ng premyo.
tago-taguan. Pag maliwanag yung Yoyo. buwan. Oo, yoyo. Ang ganda. Pag nagtago-taguan. Maliwanag ang buwan. Oh, Lalabas ang mga aswang. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Yan. Wala sa harap, wala sa likod. Ang matatalo ay pipitikin ko ng nguso. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Kuya, ate, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay Susundin nyo. Isa, Aray, dalawa, aroy. tatlo, apat, lima. Ang magkamali ay pipitikin ko. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Labing Pitik, isa, bulag. labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim. Na? Binlag ka. Na? Ano? Yoyo. Oo. Ano yun? Yoyo. Ay, di kita spin. Ano tawag doon? Yayo. Tapos yun, Okay, stretch. yun. Kaya kung mga gustong-gusto ko yung noon. Dapat Yo-yo. anong tawag di kon di tansan na pinitpit tapos ikam di kon Lorita Kalbo. Andyan na si Lorita Calvo. Andyan na po ang kalbo namin kapatid na si Lorita Calvo again. Malinis sa kalbo. Shout out sa iyo, Mrs. Loretta Carino. Ay, Loretta Carino. Shout out sa inyo, ma'am. Shout out sa iyo, Ma'am Calvo. Loretta. Loretta Calvo. Bungkal. So, tuloy na po natin ang ating laro mga kabsat. Tumbang preso. Dito naman sa tumbang preso o tumbalata mga kabsat, kailangan natin ng tsinelas at lata. So, ano pang gawin natin kakabsat? Tumbahin na natin si Nani Res. Dahil siya na ang mukhang lata. Ay! Ay! San? Dito. Diyan. Naijayhaan. Ito, okay mo yan. O, sino mauna? Pakita niyo muna yung kung paano kunin yung ano yung Ito po. kaya Ito po ang paglalaro. para malaman yung kaya yung ganun. No, wala naman yun. Para malalaman po natin ang tayo mga kabsat, bali Piniflip. piniflip. Flip the doors. Dalawa tayo, piniflip. Di ba kung tatayo ito siya na ano? Flip. Pag tumayo, igtas. Pag tumayo, ligtas. Pag natumba, patay. Go. Oh. Ako. Kasi kumat, win na. Hindi ka amat. Dito tayo. Kao. Out. Kabsat, ganito kami umupo nung bata kami, para kaming ganito. Naglalaro kami, kabsat, gumagano-gano kami, oh. Fine. Wow. Ay. Game. O sige. Dahil nawalang buhok. Tapos ka tayo, oh. Sika. Sino tayo? Sika. Ay. Sino ba? Natitira. Di ba, titirahin niya. Tapos Tapos, hahabulin ko yung tsinelas niya. Ganun ba yun? Pag pag natumba niya, oh. itatayo mo muna bago mo siya Oo, pero pag hindi niya natumba, kukunin niya yung chinelas niya. Pero dalawa yung chinelas na gagawin. Layo layo. kaya na data. Antayin po natin si Nanay Ros mga kabsat. Tapos, para may kasama kung ano. Tumira. Para si Mama Bima. Kaya mo yan.
Ito po kabsat, titirahin po natin yung lata pag natumba. Naku, ipapatayo po nung taya. Tapos, kukunin natin yung tsinelas. Takbo! Naku. Sumo. Andyan na si Sumo. Oh, halika ate. Tugs. Netarami din dito. Asan yung lata? May. Ako na. Sinong taya? Kayong unggoy. Pero pag hindi nakuha ni Dapat ito Nani mga Res, kabsat sa pata dapat. pero pag hindi nakuha ni Nani Res, bakit ako na naman? You, you arrested. O sige. Ay, shit. Isa. Wala na kayong chinelas, talo na kayo. Isa pa. Meron pa. Oh. Malapit ka na. Malapit. Kapay, madigo mo na katamaan. Nahabag ako. Tapos iba ta. Tapos urayan mo nga kung napandalaan. Napandalaan ka. Kayo yung di ba nakaganyan na siya? Patador mo. Tapos iganyan ko ulit. Tapos, Kunin nyo yung tsinela. Kunin yung chinilas niyo kung saan kayo. abay. Saan ang chinilas niyo? Naalala ko na eh. Siyempre sa akin. Pinapakan naman ako. Pag nakuha nila tsinelas, balik ulit dito. Oh. Ay. Tapos, Auton, mabalin auton. Ha? Mabalin naka-auton yung Auto knock. Ha? Open ka, nakakatay. Nung naala yung tsinelas yun, ang pakastigan. ay. Auto Ay. knock. Tara, takbo. Nagustirahin nyo. Ay. I-out mo siya. Ano pa? Kapandalaan tsinelas. Tira. Na. Patagaram, kabatong ni Babaan. Ano ko? Tapos na ba niya? Ay! Ah, taray! Ito. Natuwa, ngawan man ako. Tapos na, yun na itong magdala. Patayo. Uy, ang ganda pagtira mo. Kaya naman manlisan eh. Ang ganda na mo ako isa. Patayo. Na, oh! Tumba. Ganun po kabsat. Dahil ako po yung nahuli. Ako yung taya mga kabsat. Oh, ikaw naman ate. Ano matry naman? Day. Matry mo rin namin yung ano. Bato. Ay, dito. Babaan mama. Sige, ano ba? Matry mo. Ito po, pwede.
Galing mo ba? Ganon. Oh, ganun dapat mga kabsat. Tapos na po mga kabsat. Napagod na rin pati ang aming editor at saka cameraman. Anay ko. Magpahinga muna tayo mga kabsat ng kaunti lang. Kasi bagot tayo sa habulan. Salamat. So, bali nung naglalaro pa lang kami nung kabataan ko pa mga kabsat. Hey! Kabataan ni Papaan. Okay, mga kabsat. Ang tawag doon, Nung bata ka. batang-bata pa ako noon. Mus-mus pa lang. Ang nilalaro po namin noon ay habulan. Saan? Dito sa may bukid. Lagi nila ako yung taya. Pero, Pero, pagkatapos nating maglaro, oh, uwi tayo. uwi. At tayo'y Mapapalo. mapapalo sa ating Ina, mga magulang, mga kabsat kasi. Pero kakabsat, pag sinabi ng aming tatay noon na magigib, maghugas, ginagawa po namin yun. Sinusunod po namin lahat po mga kabsat bago po kami lumabas at maglaro sa labas mga kabsat. Pero wag lang tayo magabihan. No. Hmm? Naranasan nyo ba kakabsat sa may, bantay din? Bundok. Oo, sa mundo. Bundok paanan o sa may slide? Sa may slide. O yung sasakay ka ng kwan ng nyog. Oo. Yung, tapos pa-slide ganun. Yung gandang maglaro noon doon. Ikaw, kabsat, hindi mo naranasan. Naranasan ko. Oh, Saan? Natumba ako, natumba, napasubsob, na-slide. Na-slide si Nanay Res, tinamaan ang ilong, nawala ang ngipin. Pero maganda doon. Mas maganda, hangin, fresh. Yes. Ay, ganitong oras, nandoon na tayo noon. Naglalaro tayo. Naglalaro habulan, ganun, tago-tagoan. Hanggang alas 5, Hanggang Hindi, 5. basta medyo dumilim na. Saka na lang tayo uwi. Tapos, hanggang na yung palo. Ba't ngayon kayo lang umuwi? Sabi ng aming mga magulang noon. Kasi nasarapan na po kami sa paglalaro mga kabsat. Pero nagawa natin. Ang ating mga trabaho, bago po namin lumabas mga kabsat. Ganun kami noon kakabsat. Pero ngayon yung mga bata na wala na kakabsat. Iba na ngayon. Yung mga game. Basketball. Social na Basketball. sila ngayon. Cellphone. Cellphone, volleyball, Oo. billiard. Si Abi, wala po babae. Lalaki. Anak. Okay. Aray ko, tumbang pro. So, shout out po sa inyo, Mr. Abi Garcia Fernandez. Shout out, Adeng. Napadasan mo to na Adeng, tinagayayam ti kastoy. Well, siguro tagkakabang ibang lang nga baryo. Tamukalaw ni Sir. May kamang sa lang. Ay, may kamang. Abi Garcia Fernandez. Stay the bird. Still, Stay the house. May kambing tayo ng kambing yung binabato mo, kabsat. dried The ride. fish. Ano na shooter? No, Ay! Dry fish. Lain. Ay! Okay. Ayun. Kuna na kayo naman ng Nagkalasong taro pa. May. So, Ako rin man. Di ba? Kasama na sa. Nako. Ay. Nako. Ay. Nako. Na. Nagkataon, Nay. bibig. Okay. Apay adag kudot. Basa ka? Ako na lang. Ang luksong tinik. Okay. Dako naman tayo sa ibang laro kung saan ang luksong tinik. Ang luksong tinik naman ay nilalaro ng dalawang grupo. Kada grupo ay may tinatawag na
Nanay Risa. Wala namang isda dito, parang hindi natin mabunot yung tinik. Luksong tinik. Oo, bunutin mo, lukso, tinik. Ganyan daga. Basta na eh. Ay, kasta! Dahil meron tayong extra guest ngayon mga kabsat. Kailangan natin ng isa sa ating mga audience, which is kapatid po namin. Tinatawag nilang si Loretta Calvo! Huwag kang umayaw. Halika dito! Halika dito na kabsat naming Loretta. Kalbo. Halika. Sikan. Halika na! Basta na, Basta lang mo. luksong tinik. Uy, Okay. Pero siya rin po yung magaling mag-Chinese. Chinese bomb. Chinese bambo, yung ate kong... game! Magaling po siya sa Chinese. Crumble. Shout out kay Auntie Millie. Auntie Mili, ano? Asa ka mas Auntie Millie ko na naman eh. Shout out, ante! Auntie Millie. Shout out! Shout out, ante! Auntie Mili, taga ano ka, Auntie Mili? Wait. Nakay ka mga nangatan Sir Abby. Hindi kay kaninong pamilya kaya? Sir, Sinabi niya noon. Unya sinon? Hindi ko alam. Oo, Basta sinabi niya nakikita noon si Uncle. Amboy sa nga. Amboy. Ay, Uncle Amboy. Wow. Wait mo Uncle ko. Steve. Baka si Step ang asawa niya. Step Curry. Garcia Fernandez. Ano, step no, saka step 1. Fernando Jose. Kanan. Laro tayo ng ganun kabsa talika. Sino ang Luksong. kaparihan ni Lerida Kalbo. Halika dito kabsat. At upo ka lang. At amin po ipakikilala ang aming ano kagawad ang timila? Auntie Mili na kagawad! Shout out sa iyo! Ha? Abubuya ng timila. Agbubuya kang timilay. Ha. Yan na kami lata. Hindi kita pinagmamatami kas nasibag. Ante, thank you ante. Ti panagbuyam kanyami ante. Okay, at amin pong i-introduce ang aming kapatid na si Loretta Calvo. ikon muna natin siya. I-intro mo. I-introduce natin Okay. Okay. Ilang taon ka natin? Okay. Taon muna. 47. Okay, yan. 47, okay. Introduce. Lilibit. Nani Lilibet. Ay, nililibit. Nililibet. Isa, nililibit mo ko. Ay, nililibet. Jingay ko. Ay. Ay, lilibit damuti. Ay, okay lang. Okay. Lilibit nga, taga-Tambukala. Anak ng Kalamboy. Buksit mo lang. Sige, kakabsat. Amin na pong i-introduce ang aming kabsat na special guest. Siya po ay may kulay ng buhok. 47 years old. At may kulay siya ng mata. Ano ba ang kulay mata? Ninja Cage. Ninja Cage. Naku, At saka, Ah, meron pa nabanus. Nabanus bustasa. ah. At ganun din. Tignan nyo kabsat, oh. Maputi sila. Naku, Pero ako, nako. Magic. magenta. So, ulitin natin ulit mga kabsat. Ang aming kapatid ay ang aming ang Angko. Tara na. Oto. Okay mga kabsat, i-introduce na po namin ang aming special guest. Siya po ay may kulay ng buhok. 47 years old. 14 inches. Maputi. Naahitan ng kilay. Asyat.
Naahitan ng ngipin. Wala nang kilay. 47 years old. Height, 5'11". 5'11". Pag naka-high heel. Oo. Pag hindi naka-high heel, 4'11". Okay, mga kabsat. Siya po kami magandang tawan. Magandang dilag. Coca-Cola na 1.75. Siya po ay si tang tarang tan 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 Nanay Ruiz. Ay, hindi pala mga kabsat. Si Ate Loretta, aka Calvo. Kinay na. Siya po ang pinakamaganda. Pinakamagandang may nakautot. Nautot si Nanay Riz. Para Kakabsat. Ito ang tuloy ng bukingan. okay. Sabi na Nares. Nakautot si Nanay Res Kabsat. Silent killer. Walang Maririnig niyo po. dapat kakabsat kaninang nagbuelo ko kabsat pinagamit ko. What? Gumanon sa kabsat. Akala ko kung anong gagawin mga kabsat. Mayroon ba? Dapat napatayik na. Bumuelo pa mga kabsat. May pa ganun pa oh. What? Okay. Pero kabsat. Bumusina po ang kanyang puwet. Kakabsat. Kakabsat. Oh. Sinong maganda sa aming tatlo? Ako na lang ang titingin kasi ako yung pinaka-kwan. Hindi Oh, ikaw, hindi ikaw. Sige, ako ang maghuhus ka. Sige, lapit. Oh. Oh, comment lang kayo mga kabsat kung sino ang pinakamaganda sa kanila. Oh, introduce. Okay. Oh. Oh, pageant pero nakaupo lang na papunta. Oh, ating contestant number 1 wearing stretchable hose with curly hair na mukhang buhaghag. From Kabarsigan, Bacnotan lang yun. Ang kanyang vital statistics ay 51, 12, 11. Napakaputi po niya mga kabsat. Napakaputi po ang kanyang ngipin, hindi po ang kanyang kulay mga kabsat. Sige, oh, yan po. Siya po ang tinatawag na magandang dilag daw mga kabsat. May special picture? Sino? Ay, nasaan yung... Ayun! Nandun na po yung bakuna niya mga kabsat. Oy, ang ganda! Samo na ko yan. Kinagat ng bubuyag. Tinurok ng ka-school ko. Siya yung may kasalanan ito. Okay. Pero akong pinakamaganda. Siya po ay si Mama V. Okay. Magsalita ka. Sige. Sige. Ako. I'm Mama B. At naniniwala ako sa kapsabihang aanhin mo ang damo kung wala na itong kabayo. Thank you. Thank you. Talent. Talent ko, kakanda ko. You will never see your happiness and my word at you and me for you. Oh. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Kasi sabi ng anak ko, ang pangit ni nanay ko. Kaya ginandahan ko. Pero anak, artista your mother. Oh, I am And I am. your angel. Why? Why? Why Delilah? At yan po nakita nyo po mga kabsat si Mama B at ang nako. Sadako? Ano yung barako? Sadako? Ay, sadako. Sadakong paroon. Second contestant naman natin mga kabsat. Siya po ang pinakamatanda na yayata. Ay, hindi pala. Si Nanay Riz. Okay, go! Nako, mukha ng estatwa mga kabsat. Yan. Sige. Introduce ko muna. Okay. Diyan ka lang, upo ka lang tayo, introduce mo. Yan. Okay. Si Nanay Riz, ilang taong ka na Nanay Riz?
55. Pagkadinig ko. Pero 52 pala mga kabsat. Siya po ay may mapatingkad na mata. Ang sus. Maganda ang kanyang ilong. Tsh, natalanan tipison. Nako. Nako. At ang kanyang mga mukha ay parang kutis. Porsinana ang kanyang kutis. Woo! Ang ganda mga kabsat kaslag kurad. Na, wag. Pag ngumiti po siya, hindi ko may paliwanag mga kabsat. Siguradong mapapatingala ang mga lalaki pag ngumiti si Nanay Riz. Kulang pong ngipin niya mga kabsat. Kaya sila oh. Oh, so mga kabsat, ito na po siya mga kabsat. I-introduce na po ang kanyang sarili. Oh. Ako si Nanay Res. Ang pinakamaganda sa kanilang kaming apat na magkakapatid. Hindi pa nagpakita si Nanay Elinita. Pero pag makita nyo siya, talong-talo ko silang tatlo. Nako. Bakit kanyo? Bakit? Sa mukha pa lang, panalo na ako. Sa bunganga, Naniniwala ka. Ah, sa kasabihan. Sige. naniniwala ako sa kasabihan Oh, na walang silbi ang bungal. kung Kung Wala nang tinapay. wala. kung may sponsor ng pagkain. Yeah. Ayan. Alimunan. Ah, diyan po mga kabsat, mukhang nalunok na po ang kanyang ngipin. Okay. Oh. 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 So, ang susunod na po natin mga kabsat na contestant ay huli na po siya mga kabsat. Siya po ang pambato ng mga may bato. May anting-anting. Nanay Riz. Go, Nanay Riz. Naahitan ng kilay. May kulay ang buhok. She's only 47 years old. At ang kanyang vital statistics naman ay ang ganda ng kantang katawan mga kabsat. Ah, Ma'am Jemeline Bigornia. Thank you, ma'am. for watching at Hello, ma'am. Ma'am, thank you so much. Ah, itutuloy ko na po mga kabsat. Nakaahit po ang kanyang kilay. May kulay ang kanyang buhok. Para siyang karibal. Kambal ng kabayo. Kamba. Huwag yung sabihin, kabsat na siya ang maganda. Siya po ang pinakamaputi po sa lahat ng aming mga magkakapatid. Ang kanyang vital statistic ay 72. Oh. 12. 1. Oh, ikaw na introduce yung ang sarili mo ate. Oh, ay. Hello, kakabsat! Jack ni Loretta, a.k.a. Mami Calvo. Dagitoy, dagiti kakabsat ko nga naglalaing. Nga... Nalalaing na sumao. Nalaing na sumaong siya. Napipintas tayo amin. Oh. Siyak! Kunana ni Nanay V. Iso na kanok kapintasan. Siyak tanay, tikiday kukut ugas. Ang naniniwala ka. Kasabihang. Matanda naman ang matching, kagaya mo pa rin. No. Matching. Oh. Nyay. Kasabihan. Wala na po siyang masabi. Wala akong masabi. Pag binato ka ng tinapay, Baduhin baduhin mo mo- ng baybay. Hindi paypay. Pag binato ka ng tinapay na ganito kaliit, inganga mo siya. Sabihin mo, Sabihin Darna! Dono! Oh. Come to see. Medyo mahiyahin. Mahihain ba siya sa mga kabsat kasi ano? Kabsat! Kasla. Nakatakin sa man. Kamat no. Sa mga koto. Sino tagkadwa? Kadwa kayon. Huwag kadwatan. Kadwa kami din, tipaklong. Tata.
Dakol tayo. Kasi tayo na eh. Da kami taglagtaw. Ay, Una kabsat, pipili tayo ng nanay o di kaya yung mother. And? Grupo ko. ako ang mother Ikaw mo. mother. Kasi akong pangalan. Sino mas magaling siya dapat yung nanay? Or Ay, ikaw. Ako ang Ako nanay nang... ko. Hindi, ayoko. Kilalaki Ikaw ko. ang nanay ko, pangit ka. Ako maganda. kahit lalaki ata nanay or mother? Oh, nanay at mother pa rin. Uwi nila. Shop. Nalag na bubing siguro. Basta, mama. Mama boy. Mama. Sapay lang dadaktal askaw na ti kabalyo. Apo. Ah. Bato. Dalawa kayong nanay, di ba? Kayo magbato-bato. Matalo sila kaya. Sige. Batukan kita. Go. Bato, pick. Sabay. Luwa Tagala. Si ano, Mami Calbs, tsaka si ano, Mami. Mami Calbs. Mami Calbs. Okay. Sige. Saan kami upo? Si Mami Maria. Yung kanina. Si Mami Maria. Mami Mars. Mami Mars. Saan ba rin? Saan tayo? Dito tayo upo. Bakit maraming tayong kambing? Oh. Basta? Di ba may sapay lang ko? May sabi lang, Saka! Parang- Oh, saka! Saka. Data! Tapos alisin mo para di kayo na-disgress. Oo, pag nadikitan, kaya. Nasaan na si ating nararahan? Okay. Okay. Nalo, nadilit sa. Ano? Di ba dito tayo haharap? Oo, dyan kayo marap. Tapos papunta. Sige, go. Ikaw. Oh? Naku, may Oh, nakabalyo. hindi kabalyo. Next. Dalawa na. May sabi lang ah. Hindi, dalawang paa na. Paano ka na? Lakad. Sisa ka. Nagbabati mo sa Babalik ka ni, uri ka ni. Uy, Ay, wait, isa na sa. Oo, ta. Naku. No. Oh, sakan. Wait. Nalagto kong tatay. Ang kalori man si Dugga mabunisa. Basta. Oo. Go. Nakabado ka alimas. Pagtakto mo di kayo. Oh, tapos. Oh. Yan. Taksan. Nako. Sabi ko kulima na daddy day. Yung mga kaya. Agure kaya din ta kaya. Kaya na natin na. Kul dagdag kikit. Kaya ko yan. Na. Oh, dahil hindi siya. Dahil hindi ako sumali. Dahil hindi kaya ni Nana Reyes. Papabuhat ako yun. Magpapabuhat ako kay Mama B, mga kakabsat. Dahil Dalawang hindi niya po tira. kaya. Nagbayag. Natangan kami ng kamsat. Dalawang tira. Yan, Oh, yan. oh, Isa sapo. pa kay Nanay Riz naman. Gusto lang takto mo sa kabalyo. Ito naman para kay Nanay Riz. Nagdakol ti sa kay Nanay Riz. ouch. Ay, Pamog kagamin ah. Oh, go. Sa laka kaput kape alog to. oh. Ano susunod dun? Dalawang kamay na. Why? Kasi ay nakita saan? Oh, talo ng dalawa. Oh. Duwan. Oh. Oh. Awanhan lang kumawi ka rin. Awan, out ko. Wala na kat. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Kailan yun? Okay, kayo panalo. Kasi kayo, ako na kaya. Hindi na. Try yung mat. Kasi malilit yung mga paa nila, hindi nila kaya. Oo. Kasi sila ang susunod kay, oh tatay, oh nanay. Kami na, nakaupo. At medyo matanda na sila. Hindi na nila kaya. Ay, ito bata pala, isa pala yung bunso. Ikaw din, busy. May no. Sige, okay lang. Pahinga muna tayo kakabsat. Papahinga ako. Pahinga ka doon.
Nagpahinga si Nanay Riz, pumunta na doon. Pasto ka na. Umalis na naman sa pulungga niya. So, Kabsat, ano ang nalaro mo nung ikaw ay bata pa? Ako. Nung di pa Alam niyo nakita ba ng yung kangilaw. entrance? Entrance. Patintiro. Atintiro eh. Pariyo-pariyo nga. Patintiro ba di ay? Parito-parito. Entrance. Ayun. Ay, ay, pari-pari. Pariyo-pariyo. Nakang ko ang mga dyan. Tapos bulan-bulan. Ay, one! Kasi nagkuha din. Garumar. Main. Medyo... Kasi na ang matalan to. Rumaya? Main bumar. Pandar. Nuta. So, Kakabsat, dati magnang Pakastayo adita. na-tricycle. Sige ka absat. Extra. Rebels. Hindi ano. Oo. Handa yun. Ah, maala. So ano pa yung manilaro nyo noon? Ay, kasi na-shootan pa. Patintero. Patintero at saka yung Bulan-bulan. Chinese. Chinese. Garter. Oh, so ano pa yung mga At iba? saka yung, alam niyo ba yung bulan-bulan? Yung bulan-bulan, yung ano. Oh, yung circle na ganyan. Bilog-bilog. Uuwi na ang aming Lagyan audience si sa gitna Kabsat. ng ano, oo. Yun, ang Magluluto na. nilalaro namin noong mga bata pa kasi. Hindi ko ada kasi di. Langit, lupa, impyerno. Langit, lupa, imperno, imperno. Oo, may ganun. Langit, lupa, Impyerno. Langit, ah, dyan. Saan? Mm. Saan? Ganun Sa ang sabi. simbahan. Juan, O paano? Na? Malipatan na kanon. Kasi ano di kanta na. Langit. langit, lupa, impyerno. Saan? Saksak, pusa. Ay, Puso. saksak, puso, talo. Mahuli ang taya. Kalakasimot lang. Wow, this jay. Mahuli tayo nga mal. Kalakasimot. Saksak puso. Tulo ang dugo. Diyan, sinapit sa slide. Nanay, Diyan, mabalin tatay. sapay. Pwede pa no? Gusto kong kapay. Diyan, Gusto kong slide kape. din eh. Uy, Mga alaala ng kabataan pa natin mga kabsat. Nasa paanan po kami ng bundok noon. doon kami Siguro nag-slide. Kabsat, lahat din kayong Nanonood. nanonood na may kagaya naming may medyo may Edad na rin. edad na. Siguro naman gusto nyo ring alalang nakaraan. Ay. Mga laro. Mga laro, hindi yung mga boyfriend. Yay! Wala yan noon. Mga, Kasi pero ngayon, wala pang mga gadgets dati. Doon kami sa bundok, tsaka doon sa bukid, doon lang, tsaka sa dagat, doon lang. Pero ngayon, wala na. is everything here. Iba na. Iba na. Nowadays. Puro cellphone na. Nowadays Cellphone na is ngayon. In English. Nowadays is a gadget. Okay, but life. Like They're they're playing to the Cellphone. cell phone, Like. Like- ML. ah, ML. like ML, What other? nakatanda Zombie. yun. Zombie. Zombie. Game over. Sige ah. Ni Kim O. Zombie game over. And other. Game Boy. Game Hindi, Boy. yung nilalaro nilang Atari. kwan ngayon. Break game. PlayStation board. Illustration. Na, Agtix pa ito lang laki, mga pati babae. hindi yung nilalaro ni Genre. ML nga. ML. Hindi. Ano? LM. Ay, LM. Clash of. Baliktad. Clash of Clan. COC. When? Ang ISOS, dapat siya nga, ay sa baligan yan. PUBG. PUBG. NBA. NBA. Counter. Counter Star. Dota. Imoto. Toyota. May Ay, dumanin. Maha. Yamaha. Machine Man. Mitsubishi Machine Man. Ito siya Mitsubishi. Pablis. And. Nasirahe. Ha. Ha? Okay, dumako na tayo sa ating susunod na lalaro mga kabsat. Ito po yung taguan chinilas. Taguan ng chinilas naman mga kabsat ay parang literal na taguan lang din. Ang kaiba. Ang kaibahan nga lang ay
Chinelas ang itatago, hindi sarili. Ay! So, kabsat, ano ang gagawin natin? Itatago natin yung chinilas ng editor. Ah. Ah. Tapos pipili kayo ng kaya. Ah. Ay, kumpiang. Tapos yung ano, yung Chinelas niya. tatalikod mo na. Mm. Tapos, yung chinelas nyo, isa lang. Mm. Gagamitin. Mm. Magpapalit-palitan kayo ng mga ano, tapos Mm. itago nyo sa puwet. Ah. Tapos, kukunin niya yung chinelas mo, tapos hanapin niya kung saan niya itatapat. Ah. Nasaan yung partner. Ako na ka. Okay. Nag-gets yun? When? Circle na? Circle. Gets mo? Gets ko? Okay. Ikaw. Hindi. Oh, bali mga kabsat, nasaan yung mga chinelas natin? Andito. Dito po mga kabsat. Ako, matugawan nyo itatapos ng nilani. Oh, Oh. tulad explain. Oh. Ta. Ito ba mga chinelas namin mga kabsat? Yung isa, Spartan. Hirap naman na ganyan. ha? Itatago mga kabsat. Pwedeng kahit sino. Pwedeng kahit sino po sa amin, bali magpapalit-palit po kami. So, kaya siya yung maghanap mga kabsat. Tapos yung chinelas na kapare, itatapat niya kung kaninong Na-feel. na-feel yung kanyang kaparehan ng chinelas niya kakabsat. Okay, so, start na natin. Kompiang. Himpit. Kompiang. Hoy, si Kamanin. Uy. Lola, Lola. May iba. Ang naiiba ay siyang compete. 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 Siya ako na. Babaan ang unang tahiya. Oh, panood. Oh, Oh, Da. basta. circle. Oh, circle. Nakastan. Tapos, Oh, palit Nasaan tayo yung ng chinelas. slipper ko? tatalikod ako. Datoy niya, ikabot ko. Oh. Ibati na, ibati. Ah, Bata, ibati chinilas kita, mo. Awit tak. Tapos, talikod. Tapos magtataguan kayo. Tatawag ka chinelas. Ito nga, dalawa. Sa ano nga hindi yan, chinilas nga tata. Na, ilamang mo. Upuan nyo. Upuan mo. Itago nyo sa mga food. At sino ang sino? Na, na, kapingin dito di. Insukan. Di ba kasuwan na? Tapos. Tapos. Janine. Tapos, Di ba kasto dato yan? Ay, katim ah. Gusto mo na na. Ikaw mo tayo sa nilas mo. Well, tapos Basta. itatapat ni ano, papaat yung mga chinelas nyo kung sino. Yung chinelas niya. Hindi kasali yung chinelas niya. Yung chinela, kung saan napunta yung aming chinelas. Oh, Ituloy nyo lang yung hindi na awan na maala. Tapos yung nahanap niya yung chinelas, siya yung sunod na kaya. Oh. Pero pag dalawa yung nahuli niya, okay. Pero pag tatlo, okay yung tatlo. Oh. Harap ka na. O hanapin mo kung saan napunta yung aming chinelas. Data chinelas, itong chinelas niya kung sa kanino napunta sa aming dalawa. Ito rin sa akin kung saan napunta sa kanilang dalawa. At sa kanya rin kung saan din napunta napunta. sa aming dalawa. Nako. Napultakan. Nakaw. Ang chinelas ni Nanay Riz, Mm. napunta sa'yo. At ang chinelas naman ni Mami, Mami Kalbo. Mami Kalbo, Ah. Kutuban, maliwanag. chinelas ni Nanay Riz napunta sa'yo. Chinelas ni Mami, napunta kay Nanay Riz. Kunin mo yung chinelas niya, parehas mo kung saan. Oh. Ayan, oh, Oh, ngayon. yan. Hindi. Hindi. Yung chinelas mo, Mm. napunta sa'yo, ate. Mm. Tapos, chinelas mo, napunta sa kanya. Mm. Tapos, yung chinelas niya, Napunta napunta sa sa kanya. kanya. Oo. Oh. Ilabas na namin. Ilabas nyo na. Tan,
Balik. May ganyan ba? Wala pong tumama mga kabsat. Ganon yung kakabsat. Bali ganon yung laro noon. Okay mga kabsat, shoutout po sa iyo, Ma'am Gemaline Bergonia. Ma'am Joanne! Good afternoon po, ma'am. Salamat po sa panonood, ma'am. Salamat, ma'am. Ulit. Griga mo. Oh, ulitin. Oh, sinilas mo. Panan. Bukod ka ano? Panan. Guray ka. Guray ano? Panan. Na, wait lang. Panan. Oh, game. Toy. Silipin mo dito. Tata, bagi na diyan na panjail. Tata. Nah. Dali. Ulitin. Siba. Napanijay. Datoy. Napanijay. Datoy. Napanitoy. Nakuha na ni Papa ang kakabsat. Mag-aabay daw. Mag-aabay mo ta. Tama na po ang mga terno namin. Mga po mga kabsat. Dito pa tayo. Naala. Ganun po mga kabsat. Bali yung mga kapareha po ng yung tsinelas. Itapat-tapat nyo lang po mga kabsat. Pag nakuha nyo. Likod mo kami man. Tama po mga kabsat. Ako mo nagtalikod. Okay. Ano na ulit yung mga mga kabataan pa natin, yung mga laro pa noon. Meron pa yung akyat ka sa Bubong. Bubong. Doon sa bubong. Bubong. Ah. Saan ka akyat? Akyat bahay. Akyat sa basta sa bundok na palagi doon. Oo, karamihan sa bundok po kami Ay. pupunta. Mabalik tayo sa ating kinain kahapon mga kabsat. Sa ating vlog mamaya mga kabsat na ini-edit pa lang po nila mga kabsat. Bali, antayin nyo lang po may post po mga kabsat. Napakasarap po ang kanilang mga unli balut, unli siomay, unli fries, at saka yung kanilang street foods, at samahan nyo pa ng milk tea mga kabsat. Napakasarap po ang masasarap kanilang po lahat kabsat. sa kabsat. Kaya ano pong Food Tea and Tissues located at Baki, Baki, Baknotan, La Union. Food and Tissues. Baki, Baknotan, La Union. Galing. Pag-aari ni Ma'am Ma'am. Crystal Rose Dayo. Hello, Napakabait po niya ma'am, Good mga afternoon, kabsat. ma'am. Abangan niyo po, ma'am, ang Good pag-post. afternoon, ma'am. Good afternoon again, ma'am. Good afternoon. So, bali maglalas laro na po tayo mga kabsat. Luto time na mga kabsat. Medyo alam ko na bisip na rin po kayo mga kabsat. So, last na laro po mga kabsat na po ang gagawin. Ito po ay ito po ay Anong laro? taguan. Sa may maisan. Sa may maisan, kakabsat. Dito ulit tayo sa may maisan ni Papa Ant. Dito tayo maghahanap ng kalbo. So kakabsat, tara na kung sino ang taya, siyang maghahanap. Pompiang. Tapos na. Wala na. Good. Ay, wala ni Jude. Wala naman dito. Shout out Sir Jude Ordanita Jr. Shout out sa iyo, Sir Jod Ordanita Jr. Shout out. Ay! Ma'am, sir, akala ko ako ang maputi. Shout out sa iyo. Shout out sa iyo. Ikaw, Mr. Shout out sa iyo, sir. Jude Jude Ordaneta Ordaneta Junior. Sir Junior. Magpasalamat ka. Salamat, sir. Jude Ordaneta Junior. Junior. Sige.
Maputi siya dahil kalbo siya. Ako long hair. Ako bunga. So, kakabsat, mag-con pa kami. Tapos, para malaman kung sinong taya. O, go, go, go. Sinong? Hindi mo sumuro to. Hindi ko sumuro. Sinong taya? Ah! Sinong taya? Tago ang sa tala na. Si Nanay Riz ang maghahanap sa amin. Tago-tago muna kami, kakabsat. Ganun. Bami ka na di camera, makamusong. Saan siya? Tam lang. Magtatago muna. Kanta ka na. Tago-tago. Tago-tago. Kanta ka na. Tago-tago. Tago-tagoan, mahuli taya. Maliwanag ang Diyos. Tago-tagoan, maliwanag ang buwan. Oh. Wala sa likod, wala sa harap. Pagbilang ko ng 3, sakadal kayo. May kalbo, paputi, may kabayo. 1, 2, 3. Andyan na ako. Madali lang mahanap yung mga kabayo. Madali lang mahanap yung mga kalbo, yung mga puti, yung may unalay. Pag may kumintab ang ulo, Pag may kuminta bang ulo, siya na yun. sino? Si Maria Calvo. Si Lorita Calvo. Ando na, takbo na. Akala nyo Ay. Tara, Hawakan kakabsat, mo. tara kakabsat. Nanay, di po ako. Ganyan. Tara kakabsat. Hanapin natin ang mga kalbo. Kala nyo mga kalbo Oh, patakbo-takbo na sila kakabsat. Sana kaya? Hindi kaya pauwi na sila? Umuwi na yata, Parang maliwanag ata. Nako, delikado Parang doon. May naririnig ako na alam niyo yung kabayo na tumatakbaw? Ala, doon. Ala, meron doon. Doon sila. Saan kaya yun? Dali. Malakas yung ko dito Malakas yung Asa? Kala ng mga kalbong ito Oh, kakabsat. Tingnan mo, may mga bata pa, may bata pa sila. Oh, tingnan mo si Papa Auntie Oh. Ayan, yung maputing naka-strap. Ay, stripe, si Kalbo. Ayun naman si Kabayo. Ayun siya. Kabayo. Ay, napakan ko yung Ayun si Kabayo. Yung mukha mo. Ayan. Pagmasdan yung mga mais ni Papa Anta. Ang gandang pagmasdan yung mga mais ni Papaan. So kakabsat, nandito na naman kami sa may maisan ni Ay. Papaan. Wala bang dito. dadaanan doon? Wala, Makati dyan. Makati dyan. Dito tayo. Balik tayo doon. Kay gandang pagmasdan ng mga mais ni Papa Anta. Boy mo kanya, hindi mo pertin. Ay, hindi mo nung Iyak pa tayo? Oo, sige pa. Pagbalik ko. Talaga tayo, magbalitin ka. Ay, padang naman pinin. End na. Kailangan. Na? Kukulan? Apaya? Okay lang. Ay, di aso. So mag-comment po kayo yung mga hindi pa namin nalaro, na nalaro ninyo. So mga kabsat, mag-comment po kayo kung mayroon po kaming hindi nalaro mga kabsat. At Kakabsat, nakatikim na ba kayo ng tultulaya dito sa amin? Ano ito? may Ito kakabsat. Ayan Ay, oo. Ito Hindi pa hinog. Hindi. Hindi pa hinog. Hindi pa siya hinog. Pero pag hinog ito kakabsat, nakakain po namin ito kakabsat. Lumalaki to at dilaw to. Hindi daw. Hindi Kaya pa pag- ganyan yung nandyan. Maganda ako. Kaso, Kaso lang may arusip ako. So tara kakabsat. yung shatong hindi nyo pa nalaro. Ha? Yung shatong daw. Shatong?
Hanggang dito na. Dito na. Hanggang dito na lang ulit tayo. Hanggang dito na lang ulit tayo. So, wala na kami ulit sa ating mga susunod na live. At abangan mo ang vlog na ipopost ko namin. It's me, Papa Mama Bina ni Riz. Ang ating special guest. Si Uri dito. Mami Mars, okay. Sitaw. At dyan po nagtatapos ang aming pagla-live mga kabsat. At samahan nyo kami ulit sa aming pagla-live video mga kabsat. At inyo pong abangan ang aming pag-vlog. Ay, yung na-vlog na yun. Oh, ipopost. Ipopost mga kabsat yung vlog po namin ngayong 2021. Ito po yung pinakauning vlog po namin ngayong 2021. mga Street kabsat. food mukbang. Street food mukbang. It's me, Papa Ant, Mama B, Mama B, and Mama Riz. At ating special guest na si Maria Calvo Loreta pala. Si Mami Mars. Mami Mami Mars. Marius. Okay, bye-bye mga kabsat. Stay safe and God bless you mga kabsat. Bye-bye. Kaya pala yung aking anak. Bye-bye. Bye-bye.